So, hello everyone! Today, natanggap ko na yung package from my family galing sa Philippines and now, I'm going to unbox it. Ano nga ba ang laman nun? Let's do it! Unboxing! Ta-da! Supposed to be, it's for my birthday. It's my birthday gift. And then, dumating na siya. Sobrang bilis lang. Monday siya pinadala, tapos ngayon, Saturday, dumating na siya agad. Ito ba? Ano nga ba ang laman nito? Oh my God. We need scissors. Tcharan! Ito na ang gunting. Let's open it na. Sobrang dami ng tape. Sobrang yung daming tape. Walang laman. I'm so excited. May dried sale siya. Minsan pala kapag EMS. So guys, kapag gusto mo yung magpadala ng gift, dito na lang kayo. Ang bilis naman. Anyways, I'm gonna open it. I'm gonna use the scissors. It's too mahirap buksan. Sobrang daming tape. Sino ba na? Okay. Here. Open. Oh. Yeah! So, ano nga bang laman ng mga pinadala nila? Galing Pilipinas. First, syempre, nag-request ako ng mga personal necessities. Koji. Bello. Koji. Oh my God! Dried fish! Thank you! I forgot pancit canton. And syempre, what's this? Eggnog cookies. Thank you so much. And then, I have crispy fry. Kasi sobrang mahal nito dito. My God. Wow! Ang daming crispy fry. And, syempre, ang pinaka-importante nila, Vitaplus. Vitaplus? Vitaplus? Vitaplus! Uy, may pag-gift. Uy, may regalo. May regalo nakatago. Anong laman ito? Oh! Open ko na ba? Sa birthday ko na lang i-open. Galing to kay ate. Tapos ito pa, may Nichido. I requested it also. Kasi I want my kilay to be more. Basta. Ang bang tawag doon? To be more maganda. Whatever. So, ito yung mga laman ng box. Thank you very much. I love you. Mama. And this one, gusto ko na siyang i-open pero sige. Sa birthday ko na. Pero open ko na. Sa birthday ko na lang. Okay, sa birthday ko na lang. See you!